Nafuta talaga yun, te. Mo talaga sa pagmati kapag ito bagang mayaman ka na, nakulong ka ng kwarta, tapos nababakal mo na gusto mong bakalon sa buhay. Ah, ang ganda-ganda mo talaga, Elena. What the fuck? What the face? Putang inang mess. Ay, hayop na ini. Ay, putang ina. Hayop talagang iniyo. Di ba sila pota girl eh? Na pota girl? Shoot ang inamis, may painom-inom pa. May utang pa ni sa kuya talaga. Babatilong ko. May utang pa yun sa kupir dito itong magbayad. Shoot ang inamis niya. Hindi ako matogot, hindi ako babayaran ka yan. Sarap pag ako buhay pag-arap kanina makontang ka. Foto yan. Sarap talagang maray. Tapos may iPhone 10, diba? Tapos masiraman ng nesting bakal. Ganda ng isang ribbon. Fotong ingis. Sarap na. Magigila naman ako. Hayop siya talaga yan. Na-photo talaga yun, te. Mo talaga sa pagmati kapag ito bagang mayaman ka na, nakulong ka ng kwarta, tapos nababakal mo na gusto mong bakalon sa buhay na na-photo. Araw ka ng nesting na sabi sirap na na-photo. Ngayon talaga buhay kapag makarta mo ka na, magayon ang cellphone mo, tapos nababakal mo ng lugas mo. Ay, iyo, araw na pala niya kaiyan. Di ba yung sila pota? Tapos, Mayaman ng ganun yan, tapos di ka nakakaisip magbayad sa kundi. ay, ang araw pa nagbayad ka sa kapatid. Kung sumaman lang ko, na-photo ini. Sabi mo pa, may iPhone, nababakal ko ng gusto ko, tapos si utang mo sa kundi mo naisip ang magbayad. Oo man eh, dear. Para nagsubaman lang kung photo ini. May pa-iPhone ka pang naaraman, tapos di ka naman magbayad. Wala photo ka. Sabi ko nga, di ba ko niyo? Kaya sa'yo pala niyan, sinablian. Sinablihan ko lang. May pa nistinesti ka pa. Pagtok ko ni sa Wala nga ni pa, 35 ko. 35 mong kauragan. Pero si utang mo, di mo nababayaran sa kuya. Mapurmahong ka, tapos naka-blue kang sapatos. Oo, ano problema kayo? Bawal ako lang bago. Dapat pala tayo na kung bago. Ang gusto ko lang, panag-utang ka, totoo ka magbayad. Sabi ko, pagkababayanan ko, sa ding bulan. Padilunta ka talaga, ano? Na-photo, inibigyan mo na alam mo. Padilunta ka pag di ka nagbayad. Wala, wala naman eh. Tapos ko na digdi. Magbayad ka nga ni utang mo. Tayo naman yung mga next week. Pag matchat sa kuya, men, pautang daw ako, may akong kwarta. Pero ngun nga, may ara-iPhone ka pang nagkakaroon. Ano ni, yo? Ano ni? Cellphone? Oo, patong sabli. Na-photo ini. Yung ano pa sa inyo. Pura na puta. Nababayanan ta ka. Ikaw ang pantara. Narin pa pag pantay na bitis ko. Ano? Tarik ka ang bilis mo. Ano yung hiling-hiling mo dyan? Saan nababayanan ta ka man kaya? Photo man ini doon naman Iyan! yung bayanan. Iyan, bayad na iyan. Iyan, bayad na iyan. Ano naman yan? Hanggang sa matigbak na ako, di mo na ako mababayaran. Babayanan ta ka nga ni. Iyan kayo masakot sa indong nag-uurutan. Mabubuot. Pag sinisingig, manang, kalingaw na aranggot pa. Iyan, kaya ikaw nag-uurutan ka mo. Di na ako mag-uurutan kung di mo ka na magbarayad. Lalo ka na. May paaraw-araw ka pa rin eh. May paaraw. Tapos di ka mo na magbayad. Pero araw-ipon, paano ba yung gusto mong ano? Tama na. Tama lang yan. Grabe ka na makatara, makulungan sa po. Oh, makulungan ka na makatara. Naputang iniyo. Grabe ka na, Miss. Grabe ka na, Ben. Naganda ka na karaya mga tigatara mo sa kulapotan. Kaya mo yan. Sinaya mo nga naman baka iPhone. Tama na, mabayaran na ka man nga ni. Makulungan na sa buot, B. Narin mo ako babayaran. Bayaran ako, malat ka na foto ka. Ikaw lang fota. Putang ini, makulungan. Nag-uutang ka, dahil ka talagang Ang mga tigatara mo kaya, grabe na. Grabe talaga. Grabe na talaga itong, dahil ko nang kinakaraya, makulungan na siya. Yan talaga.